This is the month para sa mga event suppliers dito sa Pilipinas. Kaliwat kanan ng mga events, weddings, birthdays, corporate events at lalong-lalo na mga Christmas parties. At sa sobrang busy ng mga shooters, halos everyday na talaga ang mga shoot. I'm talking about the month of December. Ang month kung saan nagsisiksikan lahat para idaos ang kani-kanilang mga event. Hi, ako nga pala si Mac, isa akong wedding videographer. At sa video na ito ay itutur ko kayo sa buong buwan ng gig ko as wedding videographer. Tara, samahan niyo ko at alamin kung gaano ba talaga ka-in-demand ang ganitong trabaho. November 30, 2024. Dito natin sisimulan ang ating kwento at tawagin natin itong Day 0. That night, natapos ang event namin at buong maghapon namin yung trinabaho. At ang studio namin that night ay ang Sundowner Films. Sa ganito natatapos yung event, ililigpit ko yung mga gamit ko, then magdadrive na ako pa uwi sa bahay namin sa Santa Rosa, Laguna. At sinalubong kaagad ako ng anak ko na nagpapabili ng bago niyang laruan. Can you please buy me a new one of this? Oo. Tingnan niyo po. Sinarge ko na yung battery ko tsaka itong battery ng gimbal. Then, natulog na ako. December 1. Madaling araw, around 3:30 a.m. Pinag-drive ko lang yung mag-ina ko going to MOA kasi meron silang dadaluhan na fun run sa McDo. Pagkahatid ko sa kanila, tinuloy ko lang yung tulog sa parking and then bandang 8 a.m. umuwi na kami. And nagpalit nga pala ako ng damit kasi nabasa ako ng ulan nung sinundo ko sila. Nagawa ko pang magpahinga ng konti pero after nun, dumiretso na ako sa shoot. Ang role ko today is photographer. Ang event ay isang renewal of vows. Gumamit nga pala ako ng Amaran 150C dito para hindi na ako gagamit ng flash. Napaka-solid talaga nito. And after noon, konting shoot naman sa labas, then umuwi na ako. Day 2, prenup and proposal. Ang role ko dito is photographer ulit. Konting shoot lang to. Bakante ako dapat bukas pero may na-receive akong chat na kailangan daw ng videographer for a prenup bukas. Day 3. Nag-drive ako papunta sa Sintay, Balete. Diretso shoot kagad. This is for Raymer Studio. Pero ang problema, pagpunta ko pa lang sa location, nilamig na ako at hindi talaga maganda yung pakiramdam ko. Nag-jacket na nga pala ako habang nagsushoot para pagpawisan. And at that time, napansin ko na nilalagnat na pala ako. Pero medyo nawala rin yung init after ko mapagpawisan. Medyo pinapawisan na po dito si Sir Mac at Wait na po. Okay, ganyan din. Kukunan kita ma'am. Lilingon ka for the video naman. While shooting nga pala, may namit akong mga shooter din na kasabayan ko dito sa location. So shoutout nga pala sa inyo. Our ugain. After shoot at nawala yung pawis ko, naramdaman ko na ulit yung sakit ng katawan at init ng pakiramdam. At tuluyan na akong nilagnat. Day 4. Wala akong shoot today pero pagising ko, in-inform ko kagad yung studio owner ko para sa shoot bukas na hindi ako makakarating. Nakabook kasi ang December 5 ko kay Sir MJ Gongon. Trinay ko naman maghanap ng kapalit ko pero wala talaga akong nahanap. Naintindihan naman niya ako at nakahanap siya ng kapalit ko. And buong maghapon akong nagpahinga. Hindi ko talaga trinay mag-edit ng mga backlogs at nilaan ko yung maghapon ko sa pahinga. Nagluto pa nga ako ng gulay, pagkain na hindi ko nakakain kapag nasa mga handaan na pinupuntahan ko. Also, sinamahan ko rin yun ako manood ng Dragon Ball. Yung abida ay si Luffy na ang pangarap ay maging hari ng mga Titan sa Konoha. Basta yun. Day 6. Back to work. I know kaya ko na. Masakit pa ng konti ang katawan ko pero kailangan ko nang bumalik sa trabaho. Nakabook ako sa J. Sumagi Photography at hindi ko na-afford makancel pa to. Location is RML, Lipa. This is a morning wedding. Feel good naman pero medyo masakit lang ulo ko kasi medyo napuyat. Hindi kagad ako nakatulog kagabi kasi morning wedding. And kapag morning wedding, hindi talaga ako nakakatulog ng maaga. Kasi siguro sinasabi ng isip ko, oy, gigising kang maaga ha. Lagi akong nire-remind ng utak ko or ng katawan ko na maaga akong gigising. Sabaw talaga ako. Dapat sa Balete exit ako pero ayan, napadiretso ako ng Tambo. Lutang masyado. Kababalik ko pa lang, lutang na. Mas mahal na yung toll, napalayo pa. Ano ba yun? Ay, nako.
Day 6. Wala po kayong gagawin Jay kundi Sumage. patawarin si Zaira. Ready? Mapapasama You know? sa vlog ni Lakad lang po. Okay. At saka po ito si Xiaoming Su. Meow, meow, meow. Nako, may ano po ako dyan. May sawa na ho ako sa pusa. Nagpatuloy lang ang shoot namin at ang role ko nga pala ngayon ay main cam. At dahil basa ang damuhan dito, ayaw ko naman mabasa yung sapatos ko kaya nagpalit ako ng tsinelas. Sumakay ako sa service ni Sir Jeff papuntang simbahan at doon ko lang napansin na naiwan ko pala yung sapatos ko dun sa kotse. So ayun nga, nakatsinelas ako dito sa simbahan. Eto ang chismis. Nag-start ang misa na wala pang bulaklak sa simbahan kasi di umano inakala daw nung maggagayak ng bulaklak na hapon pa ang ceremony. Pero nung matapos na yung ceremony, nilagay pa rin nila yung bulaklak at pinaulit yung paglakad ng mga entourage. Pagdating sa reception, binigay na sa amin yung TF namin. Kumain ako at nagpaalam na yung mga kasama ko kasi may shoot pa sila after nito. And then ako naman, umuwi na rin. At least now, hindi ito morning wedding. Ang studio natin ngayon ay Raymer Studio. Location is Lipa at sila nga pala yung madalas kong nakakasama dito. Makita nyo? Walang kasawa-sawa sa pagmumukha namin. Yung mukha lang pala nito ni Gareta. Shoutout nga pala sa dakilang assistant ng Raymer, si Gareta. You can call her Gareta. Ang role ko nga pala this time is creative at sa team bride ako nakatoka. Sa mga oras na to, medyo nawala na yung sakit ng katawan ko at bumabalik na sa normal. At medyo malayo nga pala yung simbahan namin this time at malayo din yung reception, bahay, gaming at inabot kami ng 1 oras bago namin marating kasama na yung traffic. Eto nga pala yung prenup picture ng couple. At eto ulit ang chismis. Hindi lang sila dalawa, kasama nila yung kabit. Uy, joke lang. Painting daw ito ng groom at regalo niya ito sa kanyang mga principal sponsors. Pinanood lang namin yung SDE, then umuwi na kami. Day 8. Location is Ibaan, Batangas. Another shoot for Raymer Studio. Dahil medyo maraming tanggap na event ang Raymer, hiwa-hiwalay muna kami na mga usual na kasama ko. At ang role ko ngayon ay editor. Maganda rin yung ganito na balanse, hindi araw-araw pagod ang katawan. Ngayon nakaupo lang ako at hindi ako makikialam sa mga shooters. Pag editor, mas konti yung dala kasi laptop lang at saka lamesa. And nagbaon na nga pala ako ng prutas pang vitamin C. So sila ngayon yung mga kasama ko. And nung matapos yung ceremony, eto umulan na naman. So double purpose talaga yung lamesa ko. Medyo delikadong mabasa ulit ng ulan sa ngayon. Pagdating sa reception, natapos ko ng maayos yung SDE. Ni-render ko na 8 minutes na SDE and after mapanood, umuwi na ulit ako. Ngayon, day 9. Diyos ko po ang boses ko Para di ko makalimutan, andito tayo sa Soto Grande Hotel dito sa Bawan. Kaya pa. Day 9 pa lang, hindi pa tayo nangangalahati And let's go. Meet natin yung mga kasama natin. Morning. Sir, good morning po. Hey, sir. Nice to meet you ulit. Sir, good morning. Oo nga, medyo matagal na. Sir, kaway naman dyan. Wala. Naman dyan. Day 9 at ang studio natin ay ang Lighthouse Memories. Ito nga pala si Sir 3D. Siya yung nakakasama ko dati sa mga vlog ko nung mga una pa lang and siya rin yung studio owner ngayon. At sobrang tagal na namin hindi nagkasama and kapatid nga pala niya yung ikakasal. In-explain niya sa amin yung mga gagawin for the power intro at nagulat ako sa setup na ipinagawa niya. Medyo kakaiba talaga. And also may mga assistant na nag-assist sa amin para sa mga ilaw. After nun, dumating naman yung mga editors natin na malulupit. Eto sila. So, eto yung chismis. Medyo na late daw, di umano ang mga lights and sound so na-delay yung simula ng ceremony. This is a garden wedding at open field siya. Kaya nung ginabi kami, sobrang dilim talaga sa paligid. Pero ang pinaka-worst is nung biglang bumuhos yung malakas na ulan. Silong, saan si Silong? Dali, sumakay ka na doon. Puno. Kunin mo yung sasakyan. Hindi ko nawawala pa. Ayan, mga kamal, inabot na ng ulan. Ang ganda ng entrance. Basa. Look. Basa. Video ka. Video ka. Ay, kayo na naman. Basta sisi. After nung malakas na ulan na yun, nag-drive na ako papunta sa reception at medyo malapit lang naman yun.
At ang hindi ko alam ay may mas malaki pang problema akong kakaharapin kesa sa ulan. Pagdating sa reception, hindi gumagana ang audio port ng camera ko. Iniisip ko kung bakit. At ang tangi ko lang naiisip ay, hindi kaya dahil nabasa ng ulan? Trinay kong gumamit ng iba pang lapel, pero wala pa rin. Sinubukan ko ding linisin ng tissue, baka nabasa naman talaga. Pero imposible yon, kasi nakapasok yung lapel ko dun sa audio port, kaya imposibleng pasukan siya ng tubig. At dahil sa problemang ito, in-inform ko kagad yung studio owner ko for tomorrow, kasi may shoot ulit ako bukas. And sinabi ko sa kanila yung problema. Iisa lang yung camera ko and wala akong backup. Isa pa sa naging problema is dahil frustrated ako na wala ako sa focus sa trabaho ko. Nalimutan ko na main cam pala yung role ko at maraming eksena sa reception na hindi ko nakunan. Kaya till now, sobrang guilty ako. Kasal pa naman to nung kapatid ni Sir Terdy. So pinahiram muna ako ng bagong camera nung kasama ko para mapagpatuloy ko yung shoot. And then pinanood na namin yung SDE. Day 10, Tapestry Film. Location namin is Silang, Cavite. Dito sa Tapestry Film, Candids and Story yung style ng SDE namin. Kailangan nakalapel ang bride and groom sa buong preps nila. At dahil nga hindi ako pwedeng gumamit ng lapel, naging role ko dito sa buong preps is second cam or yung pangatlong cameraman dito. And as usual, wala pa rin tigil yung pag-ulan. So ito na yung chismis. Breakfast lang yung kinain namin kanina. Hindi dumating yung lunch, kaya on the way papunta sa simbahan, medyo gutom na kami. Pagdating namin doon, bumili ng konting makakain yung studio owner namin, pantawid gutom, and then patuloy kami sa shoot. Ito nga pala yung ilan sa mga nakasama ko. Ihipan mo. 1, 2, 3, and go please. Hold yung pizza. Pagdating sa reception, wala kaming dinner. Pero eto hindi chismis. Binigyan kami ng client ng tig 400 para sa lunch namin and yung dinner namin. So ang ginawa ko, nagpakabusog ako dito sa mga pika-pika na medyo madami naman. Puro prutas yung kinuha ko kasi feeling ko kailangan ng katawan ko to, lalo na at madalas akong nauulanan. And gaya ng laging ending, pinanood namin yung SDE at kumain ako ng dinner along the way pauwi. Kakatok pa. Day 11, morning wedding sa Mountain Rock under Raymer Studio ulit. Shout out. Shout out, man. Shout out. Mga kasama natin. Hanggang. Ang role ko is creative. Since power intro yung mga shoot namin dito, hindi ko na kailangan ng lapel sa buong preps ng couple. So nung interview na, nakigamit na lang ako ng ibang camera ng Raymer para makabitan ko ng lapel. So guys, papunta na kami ng simbahan ngayon. Go! Carol, saan pa na isa dyan? Saan pa na isa? Yan. Oh, yung driver. Go! Like the usual, pumunta kami sa simbahan and sa simbahan naman, hindi ko na rin kailangan ng lapel kasi ang main cam na ang sasalo ng mga audio dito. Lang guys. Thanks sa kamay, sir. Ito nga pala yung battery status ng gimbal ko, 13% na siya. Huli ko ito yung chinarge, day 0. Ang tagal malawbat, no? Dito sa reception, kumain ako ng konting pika-pika and plano kong umuwi after first dance. Dahil nga puyat ako, gusto ko nang umuwi na maaga para makatulog at makapagpahinga. Kaya sabi ko sa bahay na lang ako kakain. While driving, nakaramdam ako ng matinding antok. Ito na yung kinatatakutan ko. A few months ago, morning wedding din yon. Nagdadrive ako dito sa SLEX and pauwi na ako noon habang nilalabanan ang antok. Sabi ko kaya to. Pero nagising na lang ako bigla na kumakabig na pakanan yung manibela ko. Mabuti na lang at malayo yung mga sasakyan sa paligid ko na kasabayan ko. Nagising ang diwa ko at talagang nangatal yung buong katawan ko. Ayoko na maulit yung ganon kaya nung makakita ako ng gasolinahan, kahit alam ko na medyo malapit na rin to sa exit ko, pinili ko na ang magpahinga at matulog muna. Kumanan sa Petron Service Area. Sabi sa'yo, break, iwagin na lang eh. And hindi ko na malayan, nakaisang oras din pala ako dito.
Pag-uwi ko sa bahay, dun ko naramdaman yung matinding gutom at matinding antok. Day 12, Raymer ulit, dito sa Lipa. Dito na lang kaya ako tumira. Total araw-araw lang naman nandito ako. Kaso pambili nga ng camera, wala ako. Bahay pa kaya? Speaking of camera, problema ko pa rin ang audio jack dito. Hindi talaga pwede na ganito palagi. Kailangan kong gumawa ng paraan. Meron akong tatlong pagpipilian. 1, because under warranty pa ng Sony itong camera ko, pwede ko itong dalhin sa service center at libre lang nilang aayusin. Problem solved. Pero kailangan kong maghintay ng 20 to 30 days bago makuha. Ibig sabihin, dito ko natatapusin ng kwento. Kansilado, lahat ng shoot ko, buong buwan. Pangalawa, bibili ako ng bagong camera. Pero wag muna, nasa plano ko naman yun kasi malapit ko na maipon ang 200,000 pesos. 199,000 na lang ang kulang at mabibili ko na siya. Kaya konting tiis pa. Pangatlo, pwede ko siyang dalhin sa Quiapo sa beta circuit. Last October 24, ipinagawa ko yung camera ko sa kanila. Audio jack din yung sira. And naalala ko, meron daw 2 months warranty yung repair nila. It means, kung dadalhin ko sa kanila ito at ipapagawa, sure na wala akong babayaran. And so far, wala pang 2 months mula nung ni-repair nila to. Kaya day 13, hindi ko na pinalagpas. Wala akong shoot today. Iniisip ko, siguro kaya free ako today is, it's Friday the 13th. Wala masyado nagpapakasal kapag ganitong araw. Or maybe may mga tao rin naman kasi hindi naniniwala sa malas. Anyway, ginamit ko itong araw nito para pumunta sa Quiapo at tapusin na ang problema ko. Dinala ko to sa beta circuit at nirepair naman nila, and habang naghihintay, bumili na rin ako ng mga damit na kakailanganin ko sa mga susunod na shoot. Pantalon at mga polo. Puro puti at itim. Ito kasi yung madalas na kulay namin sa shoot. Inaabot ako ng halos maghapon bago ko makuha yung camera ko at sa wakas, ayos na siya. Wala akong binayaran because of the warranty. And 2,500 nga pala ito nung pinagawa ko last October. Kaya masaya akong umuwi at ngayon, ready na ulit ako para sumabak sa sunod na shoot. Check 1, 2, check 1, 2. Day 14, Lipa, Batangas, Raymer ulit. Late po, yan, hindi nakapag-asikaso, may hangover. Nako, may pulutan pa ang bibig. Isa po yan, guys. May umaga pa natapos na. Ito naman po ang ating editor na si Carol Maranan. Gaglide ko, gaglide. Ito pa po ang mga coordinators natin ng Raymer Studio. Versace on the floor. Ito po si Lance Palcatan. Ang ating Palcatan. Direct pa yan, oh. Ano talagang ano eh? Catherine! Bernape! At ito naman po yung isang coordinator natin. Good morning po everyone. At ngayon, hindi ko na problema ang audio. Gumagana na ang lapel ko sa camera ko at sinimulan ko kaagad tong gamitin sa pag-shoot ng reading of vows. Dito naman sa simbahan, hindi ako ang magbabackshot sa bride. Dito lang ako pupwesto sa unahan. Uy, ito yan ha. Ay, sorry. Mababan mo aking YouTube. Mas kayo. Pagdating sa reception, nakita ko muli itong kaibigan ko na nakakasama ko sa wedding dati. Medyo matagal na rin kaming hindi nagkita. Meet Jake. At eto ang chismis, nag-crash daw ang drone niya dahil nakatulog habang nag-ooperate. Day 15. Out muna tayo sa mga wedding. Prenup naman ngayon at half day lang yung shoot mula 2 PM hanggang 6 PM lang. Ang studio natin today is Denzel Padua Photography. Dito ito sa Old Group Lipa. Okay, George, tingin sa kaliwa. Tingin sa kanan. Ayaw pa na, kaliwa yan. Okay, takbo. Okay, forward to forehead. And kiss. Sa mga susunod na araw ay mas marami pang mangyayari. Nangangalahati pa lang tayo. At dahil sobrang dami ko pang dapat ikwento, hindi ko talaga siya kayang pagsamahin sa iisang video. Kaya ngayon, hanggang dito na lang muna, and sa susunod na video ay ikikwento ko sa inyo ang mga pangyayari para sa day 16, 17, 18, 19 hanggang 31. Pati birthday ko na sinelebrate ko kasama yung mga tao na hindi ko kilala pero invited silang lahat. Kaya maraming salamat sa panonood. See you on my next video. Happy shooting!